Hi mga ga! Welcome back to my YouTube channel. So, for today's vlog, meron tayong pupuntahan. So, samahan nyo ako doon. Sa Phinma office. Alam nyo ba na nung nabili namin tong unit or itong condo, merong freebies si Phinma ng mga appliances. So, kaya ayun ang dahilan, kaya pupunta kami doon. Hindi ko alam kung it applies doon sa iba, pero kami kasi nung time na yon merong pa-freebie si Phinma. So, tara let's, samahan niyo ako sa Phinma. See ya! Antay ko lang yung person. Dali lang po ah. Ay mga ga. Waiting lang kami. Nandito na kami sa Phinma. So, naka-lunch ata yung contact person namin. So, maya ulit. So, mga pangga, ito yung libre ni Phinma. So, sige, uwi na kami. Ang bilis lang no. Naka-ready na kasi lahat. Okay, see ya. So, mga ga, ito na yung mga nakuha namin. So, mamaya, buksan natin. See ya! Hi mga ga! Welcome back to my YouTube channel. So, nakauwi na kami from Phinma. So, ngayon naman, samahan nyo ako na magbukas or mag-unbox ng mga freebies na binigay ni Phinma. So, tara let's! Ito yung unang-unang pa-freebies ni Eretso. So, again, mga pangga, disclaimer lang. Ito, hindi ko alam kung may time period to na kasi basta kami, nung nakaka-avail kami ng unit na to, meron silang pa-freebies sa amin. So, gusto ko lang, sabihin yon. So, unang-una niyang binigay, not bad, is itong personal blender ng Dowel. So, Terralets, diba? Hindi na bad. Rechargeable, DC blender, portable blender, on and off switch. So, yan. Yan daw ang mga features niya. So, tara, tignan na natin. Diba? Ang ganda. Not bad na, oh. Wow, ang ganda. Ba't may pakandila pa? Ay, hindi, straw. Ang cute. O, diba? Maganda to. Para kapag may pupuntahan ka, hindi mo na kailangan dalhin yung malaking blender nyo. Thank you, Aretso, sa unang pa-freebie. Nice one to, ah. Oo nga, no, kahit nasa, kaya pala personal, nasa labas ka, bet mong mag-blend ng kung ano man. Galing, galing. Tapos ito yung niya, takip. Kala ko kandila, mga pangga. Ang cute pala ng, ng dowel. O, tignan nyo, Tantan! Nice one, do. Thank you, Aretso, sa unang pa-freebie. Yan, balik na natin. Rechargeable ba to? Ayun nga pala. Meron, siya. Meron siyang warranty certificate. Tapos ito, meron siyang yung charger. DC blender from Dowel. So, yes. So, balik na natin. Tapos, unbox na natin yung iba. Tapos, Tantan! Ito yung second na giveaway nila. Hanabishi hand mixer. So, tamang-tama to sa pagbi-bake. Arte ka pa ba? Libre lang, oh. Ganda.
typical na ano, pero 'di ba? Oh. Yan, no? Ang cute. Ay, gusto. Diba? Ang cute mga pangga. Cute. Loot, ang cute. Yan. Tantan! Hanabishi hand mixer HHM 51. Napaka ano nga niya guys, sobrang handy kasi nga ano, sobrang portable. I'm sure lahat naman to gumagana, hindi ko na isasaksak, bagong bago. So yan, hand mixer. At last but definitely not the least, ang laki. O, diba mga ga? So thoughtful ni Arezzo at ni Phinma. Binigyan niya tayo ng microwave oven. Diba? Parang ano lang. Ano ba pambukas na ito? Tantan! Microwave Fuji Denso. Paano ko ito bubuksan? O, diba? Sa mga ga, eto na siya. Ang ating bagong microwave oven. Tapos ang liit lang niya mga ga. Bagay na bagay dito sa bahay namin. Bad, di ko na yan i-demo. At least pinakita ko lang sa inyo ang binigay ni Arezzo. Ang ganda. Ay, ni Phinma. Sorry. O, diba? Mamaya, ikakabit na namin. Baka ilagay ko dun sa taas. Diba, guys? Napakaganda. Ang liit lang niya. Tapos mga pangga, i-unbox ko na din to since sinama ko na dito. Ito naman, tantan! Hindi to binigay ni Phinma. Binili ko lang kasi wala akong oven toaster eh. Diba? I-unbox na rin natin kasi ang ganda niya mga gao. Minsan kasi ano, kailangan, di ba nagto-toast tayong tinapay, eh wala rin ako neto. Ngayon lang ako ulit, ngayon lang ako nakabili. So, share ko na lang din. Si Crosette, ang cute niya, oven toaster. Madami ka mapagpipilian doon, pero ito yung napagdesisyon na namin kunin sa SM. Ganda. O yan. Tantan! Diba ang cute niya? Bibili kayo ng mga bagong gamit or gamit. At least may idea kayo kung anong mga, diba? Mga magaganda, mga affordable na gamit nyo dito sa bahay. Nabili namin to ng 2,000 pesos mga ga. So, 2,000 pesos namin to nabili. Marami dong mga choices, mga Asahi at Hanabishi. Pero, ito yung pinaka-nakyutan ako kami dito sa oven toaster ng Crosette. So, yan. So, yun mga pangga. Maraming salamat sa pagsama nyo dito sa ating munting video para gusto ko lang i-share sa inyo yung mga regalo na binigay ni Phinma sa amin nung nag-purchase kami dito sa Arezzo. So, salamat sa maikling pagsama nyo for today. I hope everybody is safe at nasa kanilang mga tahanan with their family. At salamat sa patuloy nyong pagsuporta and please do like,
and share and subscribe sa mga hindi pa to my channel. Maraming salamat mga ga. Lagi tayong mag-ingat lahat. Stay at home and please be safe. God bless everyone. Bye!